ang maging isang contractual worker. Bukod sa walang seguridad sa trabaho, mahirap ding magpalipat-lipat ng trabaho. Mabago pagka malapit kong mag-end yung contract. Kasi syempre di kami sure kung may work pa ba kami next month or wala na. Mas madami kang trabaho na makikita. Pero para sa akin, mas advantage pa rin yung regular. Ito ang gustong masolusyunan ng papasok na administrasyon. Una, ang pagtanggal ng endo o end of contract sa libo-libong manggagawa. Actually, yung anti-contractualization is nothing new. There has been DOLE regulation. There is a labor code with already mandates that there should be no contractualization. Nandiyan sa batas na yan, kailangan ng strict but equitable implementation of the law. Ayon pa kay Belio, talamak ang contractualization sa maraming kumpanya gaya ng malalaking mall. 5 buwan lang kadalasan ang kanilang kontrata. Ayon sa 2014 data ng Philippine Statistics Office, 3 sa 10 Pinoy worker ay hindi regular. Sa Duterte administration, sabi ni Belio, may pag-asang maregular ang mga ito. Ang main business nila yung nagbebenta. So basically, kailangan nila yung services ng sales girl. Ngayon, kung i-contract out mo yan, hindi na tama yan. Kasi your main business is selling, so you need these girls permanently. Pero di naman ibig sabihin ni Belio na bawal na ang outsourcing o pagkuha ng service providers o agencies. Depende na rin naman daw yan sa pangangailangan ng partikular na industriya o kumpanya na per project basis o seasonal lang. Kaya ididiskusyon niya yan sa mga employers bago niya ikasa ang 80-20 ratio na hiring ng mga manggagawa sa bawat kumpanya. 80% regular, 20% ang contractual. Yung employee na kinuko mo sa agency, kailangan talaga ng negosyo mo. Hindi pwede yan. Kailangan regular mo yun. Sang-ayon naman dito ang Employers Confederation of the Philippines. We are completely in support of stopping this endo and this 555. Labor-only contracting is a no-no. It is against the law. And we in ECOP will go out of our way to monitor and not endorse companies who are doing this. Sisilipin din ng ECOP ang kanila mga kasapi kung susunod sa anti-contractualization policy. Apples Halandoni, ABS-CBN News. Get important information about this. You may comment your